Hello everyone, good morning. For today, I gonna make shrimp meat with garlic. Lagyan muna natin ng konting oil para hindi masunog ang butter. Kita ba guys? Then, saka natin ilagay ang butter. Kunti na lang butter ko. Pahinaan natin guys. Sorry. Then, ilagay na natin ang garlic, fresh garlic from Ishala din. Isa store sa Plainsboro kay Ate Oli. Katiin ko. Kasi maggagawa ako ng garlic with rice with garlic. Huwag natin hintayin na masunog. Alalay natin. Ang bango ng garlic guys. Lagyan ko rin sa kabila ng konting oil. Konti lang. Ah. Halo-haloin para hindi masunog guys. Mahirap masunog ang garlic. Sayang at mapait. Hindi natin titipirin. Sibusin for today. Kailangan paminsan-minsan guys.
ano natin ang ating mga amo. Pwede na siya guys. Kasi medyo na golden brown na siya. Ilagay na natin ang shrimp. From Ate Oli sa Asia Store, Plainsboard. Nilinis ko guys. Tinanggalan ko na ng yung ano na dyan. Bubot na ako lang kamay. And then, ihalo. Lagyan ng salt. Tingnan mo guys. Mamaya na pagkano. Yan muna natin. Ng butter, kailangan ibinili na. Pula na siya. Hindi natin kailangan hindi siya ma-overcook. Kasi mawala ang yum-yum. Then, lagyan natin ng garlic powder. Garlic powder ka. Hindi pwede yan. Kasi, mamimigay siya guys. Hindi pwede i-direct. Dahil garlic, shrimp, kailangan maraming garlic guys. Huwag tipirin ito. Pahinaan na natin. Lagyan na natin ang garlics para golden brown. Ito yung sa rice guys. This is our lunch for today with my boss. Haluin ulit natin. Pinahilaan ko lang guys para
Pag umano na siya, malapit na siyang maluto at hindi inaalam natin. Ayun natin si garlic para sa rice. Parang kunti lang sa rice. Sayang. Okay, guys. Move over to that, guys. Hello. Then, saka natin ilagay ang rice na leftover kahapon. Tingin ko lang kaya, para may rice pa ako bukas. Tama lang yun. Kasi, kunti lang yung garlic. Dalawa lang naman kami guys ang kakain. May asawa. Masama rin sa kanya yung maraming rice kasi i-strip na siya guys. Kaya tama lang na kunting rice lang. Haluin natin ulit para okay na siya guys. Ready na siya. Lagyan natin ng kunting pepper. At lagyan natin ng asin yung fried rice. Ganun lang ang fried rice. Hindi ko lang garlic rice. Garlic lang. Asin at saka garlic. Lagyan din natin ng powder na garlic. Ayan guys. Okay na yan. Patayin na natin. Ay, lunch na kami. Then, dagdagan ulit natin ang shrimp ng powder. Garlic powder, guys. Mas gusto kong lagyan garlic powder na lang kaysa yung mga magic sarap.
Dagdag natin yung ano. Kailangan sinupin natin ang water para walang masayang. Ano na natin. Ayan. Kailangan malinis din ang plastic, guys. Bawal dito yung marumi. Kailangan nililinis. Pag nilagay sa sa plastic, kailangan talaga as in malinis. Ganun lang, guys. Madaling lutuin. Meron na kaming lunch ni asawa. Our lunch for today. Tapos, gagawa na lang ako ng kunting gulay para may naman. Thank you for watching. Have a blessed Thursday, everyone. Yummy, yummy. Let's go. Let's eat. Thank you for watching. Please everyone, pakipalo ng aking Facebook page, Jocie and Frank. Thank you so much sa mga nag-follow, tsaka sa nag-subscribe. Pasensya na kasi hindi ako nakapaggawa ng video lately. Busy sa kapalo sa Facebook. Thank you, guys. Bye-bye. Have a blessed day. Okay na. Let's eat.